juicy. At ngayon ay magluluto po tayo ng baked chicken potato. Ito na yung potato natin na laga ko na siya kanina. Tapos ngayon dudurugin na lang natin siya para bilugin natin to siya mamaya. Durugin muna natin siya ng mano-mano. Dapat durug na durug siya. Lagyan natin siya ng cheese. So, masarap pong mozzarella cheese. Kaso mahal yun. Budget meal lang tayo, kaya Eden cheese. Eden cheese na. Lagyan natin ng salt. Para may lasa. Mix ulit natin. Tabi muna natin siya para mamaya. Isa muna natin yung chicken tsaka yung mushroom. Lagyan natin ang konting oil. Mainit na. Isa na natin yung bawang tsaka yung sibuyas. Next, bell pepper. Kanina, tsaka itong mushroom. Lagyan natin ng kaunting toyo. Soy sauce. Konti lang po para medyo brown siya. Asin para may lasa. Gagawin naman natin ngayon yung sauce natin. Pakuluin lang po natin. May tira akong cheese kanina. Bali, ilagay natin siya. Pagkatapos magpapinabang. Lagyan din natin siya ng salt para may lasa.
Mix lang natin. Mix lang, haluin lang po natin siya at hintayin natin kumulo. Kumukulo na po siya, off na natin. So, ito na siya, yung kanina. Lagay muna natin siya dito sa ilalim. So, ito yung potato natin kanina, di ba? Ngayon, bilugin natin siya na bilugin natin. So, ito na siya. Ngayon, lagay na natin yung ginawa nating cream. Samayin na lang natin. Kaso yung siya may parang Hi guys! So, ayun. Ito na lang po yung natira dun sa binake natin kanina. Ngayon, tikman natin siya kung masarap ba talaga siya kasi halos maubos na siya. Ito po. Tikman natin. Tikman natin muna yung potato niya. Malambot yung texture ng patatas niya. Kasi nung pagkalaga natin, dinurog natin siya ng pinong-pino. Kaya soft na soft yung ating patatas. Creamy din siya kasi medyo marami yung sauce na nalagay natin kanina na Nestle. Tama lang po yung timpla. Sarap. Madali lang naman po siyang gawin, saka yung mga ingredients niya. Hindi naman mahirap hanapin, mga basic na ingredients lang po siya, like chicken, Nestle cream, mushroom, patatas. Ang sarap niya po. Pwede niyo rin po itong itry. Madali lang naman siyang gawin, tsaka lutuin. So, ayun lang po mga ka-quarantine. Kung nagustuhan niyo po yung video ko, like and share niyo po ito. Maraming salamat po. Stay safe everyone. Bye!